evening guys. Nananaw may probinsyano guys, pati si Arya. Intense ang labanan guys. Gubat na kayo. Oof. Intense na ang labanan sa probinsyano. Pati si Arya. Ang gubat. Sige Arya. Patay ka ngayon Arya. Inosente si Soldier Team. Sinetap lang po siya. Ate, ano bang ginagawa mo dito? Nagpunta po ako dito. Para linisin ang pangalan ni Lolo ko. Ayos, probinsyano oy. Dahil hindi totoo ang lahat ng ibinibintang sa kanya. Meron lang isang tao gusto manira sa pangalan namin. Mali ka Cardo. Nahuli na ba ang mga gumawa nito sa pagkain? Intense ang labanan oy. Pero yung isa doon talagang hinahanap ng batas. Matagal nang hinahanap ng Estado. Probinsyano. Sige! Putok mo! Marag Arya. Huwag kayo lang dito! Ibibigay ko lang sa iyo ang aking buong suporta kapag dadala mo na sa akin Tanaw sa Arya, probinsyano. tulong ni Cardo Talisay. Ngayon naiintindihan ko na bakit kayo gustong layasan ni Aliana. At hindi na sumunod sa fireman. Malamang buhay pa siya ngayon! Huwag mo kami paikutin. Alam kong ito ang dahilan kung bakit namatay si Aliana. Arya. Gubat ka rin yung probinsyano Arya. Major Albert Rivera! Ayos ka! Pinatay mo ang asawa ko. Ngayon, mapatayin ko kayong lahat. Bakbakan na Arya. Papatay ko kasama niyo! Si Talisay ang dapat mag-ingat. Papakainin ko siya ng bala. Ang bala niyo! Ngayon! Tignan natin sino kakain bala! Nanood din ang probinsyano. Ganun din siya harap sa ano. Tama nga. Kung ano ang puno sa bunga, huwag mong gawing palengke ang palasyo! Hindi, itatandaan mo. Hindi ka magtatagumpay sa lahat ng kasamaan mo. Lumayas ka na kalo! Uy. Ano Arya? Nood ka rin ng probinsyano no? No, Arya. Grabe Arya Na, baka hindi yan magpakita na yung totoong presidente ni Cardo. Papakain ko ng presidente niyo! Hindi alam ni Cardo eh. Nagpakita ka rin hayop ka. Target has been spotted! Move into positions! Wait for Agoy. the next man! Move! All units, stand by! Stand by! Go! Move! Move!
iluwag Arya kay kanok tag probinsyano. Wala, patay ka ngayon ba? Ano sa man yung presidenteng tinuod di man? Lantad mo tani siya. Paglisod nagtagan tong tiguang nga kuan. Halika! Sino mo si Aurora? Ang sa may kindaso! Ay, luwag ba kay gubat na Arya? Pupunta si Aurora! Dali, Aurora! Dito! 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 Ah. Oh my God. Asan kaya si Julia? Si Mara, ano ipakita? Wala, nakapalibot ng mga Black Ops. Ay, naku, Arya. Tapos na ang probinsyano. Guys. Tanaw po siyang probinsyano, guys. Video-video. Sige.
Mana ang probinsyano? Si Arya. Arya.